TV. No? Kumusta po? Kumusta kayo dyan? At kumusta po ang ating mga kasama? Kumusta ang ating mga kaibigan, kababayan na tumatangkilik sa inyong mga taga-subaybay? No? Maraming salamat po sa suporta. Tinetesting ko lang po kung okay siyang ipag-live. No? Kung okay siya sa live. Para makagawa ko ng mga iba pang mga makagawa po tayo ng mga video, live video, no? Sa darating na panahon. After po nitong mga klase pagbakasyon, try ko pong i-ano yung camera ko. Ayan, habang pong nagkakape ako, ayan, pinagmamasdan ko tong aking doggy. Ayan, Champaka. Bingi po yung Champaka. Champaka. Yan po, Champaka. Yung Belgian. At ito si Baker, ang native. So okay po pala sa live to. Matry nga po next time, no? At para magawa natin ang mga content. Ayan. Ayan po, dito ko sa bahay. Ayan po yung barangay. Ayan. Ito, maraming saging. Maraming puno ng saging. Tinitry ko lang po kung okay yung live natin. Napakalinaw naman po pala. Okay naman siya. Asahan po ninyo na magla-live ako muli at para magkaroon ng content. Ayan po, happy viewing po sa ating 2 milyong viewers. Ayan, magandang umaga po. Ngayon po ay araw ng Miyerkules at may pasok po kami. Nagkakape lang ako. Yan. Tinitry lang po natin. Pero next time, ayos ko po yung computer ko para makapag-live tayo. Actually, nilipat ko na po yung studio. Tinanggal ko na siya. Ayan, tinanggal ko na po siya sa loob ng bahay. At nilipat ko po yung pwesto dito sa yan. Ito po. Dati siya dito. Yan. Dati po dyan yung studio ko. Nawala na siya ngayon. Ayan. Nilipat ko na siya dito po. Dito sa tabi ng bar. Ayan po. Gumawa ako ng muntik stage. Ayan. Kung gusto nyo, ito yung mga nabubot na pinaggamitan po. Kung sino man ang gustong magkaroon ng ganito. Ayan. Ayan po yung stage ko. Ayan. Gumawa ko ng stage dito sa pinaka-gym ko. Ayan. At least may sarili tayong stage. Ito naman po yung gym ko. Ayan. So, yung mga computer. Ito po yung bar. Ito po, nilipat ko na. Ayan, inaayos pa. Para dito po yung live. Ayan po, kompleto siya ng monitor. Dito yan, kompleto siya ng ilaw. Ayan din po yung mga ilaw na ready na. Ayan. So, ayan po. Tinry ko lang, no? Tinry ko lang po kung kaya nating i-live. Ayan. Ayan, maliligo na po ako dahil it's already 6:30. Dapat mga 7:15 nasa school na po tayo. Malapit lang naman. No? So, sa inyo pong lahat, magandang umaga. At Tirso Romantiko, muli po tayong babalik sa ating pagla-live. Sa June na po. Tututukan natin. Maraming salamat po. At God bless you all. Bye-bye. Ayan. Paano ba ito? Ayan. Okay.